Napadaan si Goyang sa isang lugar. Ito ay isang pamilihan. Dahil napakaraming tao na naglalatag ng kanilang paninda. May mga dayuhan at mga lokal na mga nagtitinda ng kani-kanilang mga produkto. Napaupo si Goyang sa isang tumpok ng mga sako ng palay at laking gulat niya nang may kung sinong nagbagsak ng sako mula sa tabi niya. Babae, malis ka dyan. Ang inuupuan mo ay mga sako ng palay na hinahakot namin. Baka makita ka na may-ari. Pagalitan ka. Wika ng lalaking naghahakot ng palay. Paumanhin, napapagod lang ako. Kaya ako napaupo sa mga sakong ito. Tugon ni Goyang sa lalaki. Sige, basta pagtapos mong magpahinga, umalis ka na kasi ayaw na ayaw nun makikita na inuupuan ng kanyang mga sako ng palay. Nakakatakot magalit ang taong yon. Muling wika nito. Aalis na sana ang lalaki pero pinigilan siya ni Goyang. Teka, anong pangalan ng lalaking ito? Tanong ni Goyang. Sa hindi malamang kadahilanan, naging interesado siyang malaman kung sino ang nagmamay-ari ng mga sako ng palay na yon. Nang biglang dumating ang mga sundalong dayuhan at lumapit ito sa kinaroroonan niya. Nagsalita ito sa wikang banyaga. Kanino ang mga sako ng palay na ito? May kaukulang pahintulot ba ang may-ari ng mga ito para maglagay ng mga paninda sa gitna ng plaza? Galit na tanong nito. At mula naman sa likuran nila ay tumambad ang isang lalaki na hindi naman gaanong katangkaran, ngunit napakalaki ng pangangatawan. Halata din dito na nahubog ang kanyang katawan sa matinding pagtatrabaho. Ako ang may-ari ng mga palay na yan. Ano ang maipaglilingkod ko sa inyo, mga dayuhan? Tanong nito. Kami ang mga sundalo ng inkomyendro sa lugar na ito at napag-utusan kaming kolektahin ang lahat ng buwis sa mga mangangalakal sa plazang ito. May kaukulan ka bang permiso para maglagay ng iyong produkto sa lugar na ito? Mapagmataas na tanong nito sa lalaki. Ngunit ngumiti lamang ang lalaking yon at sinabing, Hindi ko kailangan ng permiso kanino man. Simula sa pool dito na kami naglalagay ng aming mga kalakal. Kahit bago pa kayo dumating sa aming bansa. Kung kaya iparating ninyo sa inyong pinuno na wala akong babayarang buwis sa kahit kanino man, lalo na sa mga dayuhan. Pagmamatigas na tugon ng lalaki. At sino ka sa akala mo para magmataas at sabihin yan sa amin? Hindi mo ba alam ang kaparusahang naghihintay sa'yo? Kalapastanganan ng mga sinasabi mo sa pamahalaang Espanya. Makakarating ito sa Senyor Incomiendero. Wika ng lalaki. Tinatayang nasa edad 18 pa lamang ang lalaking yon. Ngunit napakahusay nitong magsalita ng wikang banyaga. Ano ang iyong pangalan, Indio? Nang masabi ko ito sa Senyor Incomiendero. Tanong ng dayuhan sa lalaki. Ngumiti lamang ang lalaki at tumugunang. Pakisabi sa inyong amo, Harom ang pangalan ko. Ngunit bininyagan ako sa katolikong pangalan na Juan. Wika ng lalaki. At dahil sa narinig ni Goyang, mas lalo siyang naging interesado sa lalaking yon. Kung kaya nagtanong siya sa iba pang mga tao. Isang babae ang napagtanungan niya at nagsalaysay naman ito. Ang binatang yon ay hindi naman talagang taga rito. Mula siya sa Dumalag. Sakop ng kabilang inkomyenda sa Ilaya. Nagagawi lamang siya rito para magkalakal ng palay niyang itinatanim. Ang tawag sa kanya ng mga taga dito ay Harom, pero ang bansag sa kanya ng mga dayuhan ay Juan Dumog. Nanlaki ang mga mata ni Goyang dahil sa narinig niya. Kaya minabuti niyang sundan ang taong yon pabalik sa bayang inuuwian nito.
Umabot ng maraming taon ang pamamalagi ni Goyang sa bayan nito. Gayon din ang kanyang pagsubaybay sa lalaking nagngangalang Juan Dumog. Lumipas pa ang ilang taon bago nagkaroon ng pagkakataong makilala ni Goyang si Juan Dumog. Nung mga panahong ito, natapos na ang paniniil ng mga dayuhan sa lugar ni Juan Dumog. At nung mga panahong yun, isa na itong Teniente del Barrio, isang pinuno ng baryo sa bayan ng Dumalag na ngayon ay kilala bilang Santa Monica. Isang napakalaking trahedya ang kinakaharap ng baryo ni Juan sapagkat bukod sa pagsalakay ng mga rebelde, ay may mga aswang din na nanggugulo sa kanila. Dahil sa kaganapang ito, nagpresenta si Goyang na tumulong. Isa akong babaylan at handa akong tumulong sa pagtugis nyo sa mga aswang, maging sa paggapi ninyo sa mga rebelde. Tumitig lamang si Juan sa dalaga, ngunit sa isip-isip ni Goyang ay sinasabi niyang, kapag ito tumanggi, sasampaling ko to. Ngunit laking gulat ni Goyang nang sumang-ayon ang Teniente del Barrio. Wala naman ako sa posisyon para tumanggi. Kaya kakailanganin ko ang lahat ng tulong na kailangan ko. Wika nito. Bagaman nayayamot itong si Goyang, dahil sa bukod sa arogante itong si Juan, ay napakayabang pang magsalita. Natutuwa siya dahil sa wakas natagpuan na niya ang lalaking ipinahanap sa kanya. At naging matagumpay nga ang pagsasanib puwersa ng dalawa. Isa pang nakapagkumpirma ng pagkakakilanlan niya kay Juan Dumog ay ang mutya nito ng ngipin ng kalabaw. Kung gusto niyong marinig ang parting magkasama si Goyang at Juan Dumog, balikan ninyo ang kwentong Juan Dumog. Sa tulong ni Goyang, mas lalong lumakas si Juan. Gamit-gamit ang kapangyarihang ipinagkaloob ng mga diwata, sinanay din ni Goyang si Juan sa panggagamot at ang isa pang manggagaway na nagngangalang Pangal. Naging mapayapa ng ilang taon ang bayang yun, ngunit panibagong bugso ng pananakop ang dumating sa kanila. Ang pananakop ng mga Hapon. Noong mga panahong ito ay napilitan si Juan na lisanin ang kanyang baryo. 10 ng ilan sa mga kababaryo niyang nakaligtas sa pananalakay ng mga Hapon. Minabuti nilang tunguhin ang kabundukan ng Tapaz sa probinsya pa din ng Capiz upang doon mamalagi. Nakapagtayo sila ng isang pamayanan at doon ay namuhay ng mapayapa. Dahil hindi sila nagawang matunto ng mga dayuhang mananakop at ng mga panahong ding ito, sa kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan ng Isla ng Panay, nagkaisa ang mga babaylan, tao at mga aswang laban sa iisang kaaway na mga dayuhan. Nang minsang umuwing humahangos ang isa sa mga kababaryo ni Juan. Kapitan! May mga paparating! Wika nito habang humahangos. Sino? Mga dayuhan ba? Tanong ni Juan. Akmang aalis na si Juan nang biglang may mga taong nakatalukbong ng itim ang nakita niyang nakatayo sa labas ng kanilang bakuran. Agad niya itong nilapitan at paglapit niya dito, kaagad nagtanong ang isa sa kanila ng, "Ikaw ba ang tinatawag nilang Juan Dumog?" Tanong ng isa sa mga kalalakihan. Ako nga. Anong kailangan ninyo dito? Balik na tanong ni Juan Dumog sa mga ito. "Wala kaming kailangan sa iyo. Ikaw ang mangangailangan ng tulong namin pagdating ng panahon. Nais lang naming ipaalam sa iyo na handa kaming makipagtulungan sa inyo." Wika ng lalaking nakatalukbong. Sino kayo? At anong sinasabi ninyo? Takang tanong ni Juan.
Iisa lang ang ating kaaway sa ngayon, ang mga mananakop. Oo nga, at kalaban ninyo kami. Pero sa labang ito, kakampi ninyo kami. Pagkasabi ng nilalang na yon, kaagad itong umalis ngunit bago ito tuluyang lumayo, nagsalita ito ng, Papalapit na ang mga dayuhan sa kinaroroonan ninyo. Kaya kung ako sa inyo, lilisanin ko na ang lugar na ito at maglalagi ako sa loob ng kagubatan. suhestyon ng nakatalukbong na lalaki. Agad namang napaisip si Juan Dumog dahil sa sinabi ng lalaking yon. Juan, sila ay mga aswang. Wika ni Goyang na noon ay nakatayo sa likod ni Juan Dumog. Kung gayon, anong gagawin natin? Aalis ba tayo? Tanong ni Juan sa dalaga. Hindi tayo aalis. Pagtibayin ng depensa sa buong lugar. Haharapin natin ang mga dayuhan. Itakas ang lahat ng kabataan at ang mga babae. Wika nito. Bagaman hindi kumbinsido si Juan sa sinabi ni Goyang, sinunod niya ito. Isang bagay na ipinagtataka ng binatang pinuno dahil kahit nalabag sa kalooban niya ang mga desisyon, ay sinusunod niya ito ng walang pagdadalawang isip. Bagaman, hindi ako tiyak sa kalalabasan, may tiwala ako sa iyo, Babaylan. Umaasa akong alam mo ang ginagawa mo. Wika ni Juan sa dalaga. Bakit, Kapitan Juan? Hanggang ngayon ba wala ka pa ring tiwala sa kakayahang ipinagkaloob sa iyo ng mutya? At ang basbas ng diwatang malandok? Walang sandata na gawa ng tao ang kayang tumalab o pumatay sa iyo. Kaya anong ikinatatakot mo? Pangungutya ng dalaga. Hindi ako natatakot, Babaylan. Ang pangamba na mapahamak ang aking nasasakupan, yon ang iniisip ko. Tugon ni Juan Dumog. Isang bagay na nakapagpahanga kay Goyang. Sa kabila ng pagiging arogante ni Juan, ay may malasakit din ito sa kanyang nasasakupan. Sa katunayan, nung mga panahong yon siya ang nagbibigay ng pagkain sa kanilang pamayanan dahil sa kaalaman niya sa pagsasaka. Nagawa nitong taniman ang mga gilid ng burol ng mga uri ng palay na kung tawagin ay kamuros at kasikad. Ang mga palay na ito ay hindi nangangailangan ng maraming tubig, kaya madali itong patubuin. Ito rin ang dahilan kung bakit nanatili silang buhay ng mga panahong yon na nasa loob sila ng kagubatan. Balik tayo sa kwento. Pinaghandaan ni Goyang ang pangyayaring sinabi ng mga aswang na yon. Nagtalaga din sila ng isang tao upang magbantay sa bukana ng kagubatan. Isang gabi, humahangos itong dumating sa lugar ni Juan. Kapitan! Ang mga dayuhan! Narito na't napakarami nila! Takot na wika nito. Ialis na ang lahat ng mga kabataan at babae! Lumikas kayo papuntang gubat! Madali kayo! Yung mga lalaki na may kakayahang lumaban, sumama sa akin! Utos ni Juan. Pero Kapitan, wala po tayong mga panama sa mga baril nila! Wika ng isa sa mga kalalakihan. Hindi natin sila haharapin. Gagamitin natin ang dilim ng gabi sa ating kapakanan upang magtagumpay. Mas kabisado natin ang kagubatan kesa sa kanila. Kaya humanda kayo. Matapos itong sabihin ni Juan, kaagad namang lumitaw ang ilang kalalakihan. Sila din yung mga lalaking nakatalukbong noong nakaraang araw. Di ba sabi ko handa kaming tumulong sa inyo? Isa sa nabagtanto namin, mas malambot ang karne ng mga dayuhan kesa sa inyo. Kaya sila na lamang ang aming kakatayin. Wika nito habang nakangiti. Salbog? Ikaw ba yan? Gulat na wika ni Goyang sa lalaki at agad namang nag-alis ng talukbong yon. Oo, Babaylan.
Ako nga ito. Napaniwala kitang isa kong aswang. Hindi ka pa rin nagbabago. Mabilis ka pa rin malinlang. Masayang wika nito. At akmang yayakap sa kanya si Goyang nang pigilan ito ni Juan. Oh, anong gagawin mo? Bakit mo yayakapin ang aswang na yan? Tanong ni Juan sa dalaga. Hindi iba sa akin si Salbog. Isa siya sa mga naging guro ko. Wika ni Goyang kay Juan. Naging guro mo ang batang ito? Pinaglololoko mo ba ako? Tugon ni Juan habang nakaturo kay Salbog. Bata lang siyang tingnan, Juan. Pero mas matanda siya sa ating dalawa. Isa siyang makapangyarihang mambabarang. At ano naman sa'yo kung yakapin ko siya? Sagot ni Goyang kay Juan, na lalong ikinayamot nito. O siya, hindi ito ang oras upang isipin yan. Sa ngayon paparating ang mga kalaban. Yon ang dapat nating pagtuunan ng pansin. Goyang, tinatayang nasa mahigit 100 ang mga sundalo. Kung babanggain natin sila ng harapan, siguradong mauubos tayo. Wika ni Salbog. Kung gayon, ano ang mainam na gawin? Tanong ni Goyang. Ito ang kauna-unahang pagkakataon sa mahabang panahon na muling magsasama sa isang labanan si Goyang at Salbog. Kung kaya nasasabik ang dalaga. Yang mga kasamahan ko, mga aswang talaga sila. Kung kaya hindi sila pumasok sa bakod mo, Kapitan Juan. Dahil pinaligiran na ito ni Goyang ng mga dasal. Ngayon, sila ang magsisilbing patibong sa lugar na ito. At kayo ang magtatago 10 ng iyong mga kasamahan. Kapag nabawasan na ng mga aswang ang bilang nila, saka pa lamang kayo lalantad at lalaban. Isang bagay lamang ang gusto kong tiyakin ninyo. Siguruhin ninyong walang matitira sa kanilang buhay. Hindi na natapos ni Salbog ang sasabihin niya dahil pinutol ito ni Juan Dumog. Magtitira tayo ng isa sa kanila upang merong magsabi sa kanilang Panginoon ng mga kaganapan pagkatapos ng labanan. Nang sa ganon pangilagan ng mga dayuhan ang lugar na ito dahil sa mga nakalaban nila sa probinsya ng Capiz ay mga aswang. Wika ni Juan Dumog. Hindi na tumutol pa si Salbog at si Goyang. May punto nga naman itong si Juan. Maaring ito ang maging daan upang manatiling ligtas ang kanilang bayan. At ginawa na nga nila ang plano. Nanatili ang mga aswang sa loob ng mga kubong nakatayo sa lugar ni Juan Dumog. Samantalang ang mga taong bayan naman, karamihan ay kalalakihan, nasa paligid at nakakubli. Maya-maya pa, nagsidatingan na nga ang mga sundalong dayuhan at pinasok ang mga kubo. Hinuli nila ang mga naroroon na inakala nilang tao. Laking gulat ng mga ito nang bigla na lamang nagsipagbagong anyo ang mga aswang at naging malalaking aso. Pinagbabaril sila ng mga dayuhan pero ni hindi man lang pumutok ang mga baril ng mga ito. Maging ang mga matatalas nilang sandata ay hindi man lang tumalab sa madulas na mga balat ng mga aswang. Halos nangangalahati na ang mga dayuhan na walang kalaban-labang pinagpapapatay sila ng mga aswang. Habang nangyayari yon ay agad na naglabasan ang mga taong bayan. Nang halos maubos na silang lahat, ay iilan na lamang ang natira. Kaagad nagpalabas si Salbog ng isang barug at pinalapit ito sa mga natitirang sundalo at nagwika ng, Ngayon umalis kayo at sabihin nyo sa inyong Panginoon ang nangyari dito. At kahit hindi maunawaan ng mga dayuhan ang mga sinabi ni Salbog, kaagad naman itong nagsipagtakbuhan. At nang dahil sa kaganapang ito, naging bantog ang probinsya ng Capiz na pinamumugaran ng mga aswang.
Matapos ang laban ni Goyang kasama si Salbog at ang mga aswang, muling umalis si Salbog dahil sa naglalakbay din pala ito sa kautusan ng kanyang raha. Naging mapayapa ang mga sumunod na mga buwan at muli ay itinayo ni Juan at Goyang ang kanilang binuong pamayanan. Hindi din sila nagtagal sa pamayanang yon sa kabundukan at agad din silang bumalik sa paanan, sa mismong bayan ni Juan Dumog, sa Kinayuya daw Capiz. Doon muling naupo si Juan bilang kapitan ng barangay. Sa pagkakataong ito, naging mapayapa ang kanyang panunungkulan dahil na din sa tulong ni Goyang. Nung mga panahong yon, napagpasyahan ni Goyang na muling bumalik sa bayan ng Iloilo sa kadahilanang may naiwan siyang mga estudyante doon. Sinang-ayunan naman ito ni Juan Dumog dahil hindi pa naman naisasaayos ang buong pamayanan. Noon pa lamang sila bumabangon sa mga nangyaring trahedya sa kanila. At napakagulo pa ng isip ni Lolo Juan ng mga oras na yon. Kaya minabuti na muna niyang ituon ang pansin sa pamumuno sa kanyang barangay. Fast forward tayo ng mga ilang buwan sa bayan ng Iloilo. Habang papasok si Goyang sa isang barangay, sinalubong siya ng mga kabataang tinuturuan niya. Isa dito ay ang dalagitang nagngangalang Mercedes. Hermana Gloria, maligayang pagbalik sa'yo. Butit nakabalik kayo sa aming baryo. Napakatagal niyo pong nawala, Hermana. Wika ng dalagita sa kanya habang sinasabayan niya ito sa paglalakad. Oo nga, dahil may mga bagay akong inasikaso, kung kaya hindi ako kagad nakabalik. Pero kumusta naman kayo dito? Tinutuloy niyo ba ang mga aralin ninyo habang wala ako? Tugon ni Goyang sa dalagita. Maya-maya pa ay dumating ang isang bata at sinalubong ito ng yakap ni Goyang. Oh, Marcel, butit narito ka na. Kumusta naman ang iyong paningin? Agad na bungad nito sa bata na nakahawak ng tungkod dahil sa malabo ang paningin nito. Ayos naman po ako, Gurong Gloria. Kahit alam ko po na hindi na babalik ang aking paningin, kailangan ko pa ding mabuhay at magpatuloy. Wika ng batang nagngangalang Marcel. Tinuruan ni Goyang ang mga kabataang ito sa kadahilanang may nakikitang kakaibang potensyal si Goyang sa kanila na kapag napabayaan ay maaaring magamit sa kasamaan. Kagaya ng kakayahan ni Mercedes na kumokonekta sa lahat ng mga elemento sa paligid at isa sa mga elementong alaga ng dalagita ay isang malakapring nilalang. Minsan na itong nakita ni Goyang at masasabi niyang talagang iba ang kakayahan ng dalagitang si Mercedes. Nagtuloy ang pagtuturo niya sa mga batang yon ng napakaraming taon. Hindi lamang kakayahan sa lihim na karunungan ang nilinang ni Goyang sa kanila, kundi maging ang kanilang pagpapahalaga sa bawat nilalang, may buhay man o wala. At laking tuwa ni Goyang dahil hindi naman siya binigo ng mga ito. Si Marcel, bagaman nawala ng tuluyan ang paningin, ay ginamit naman ang kanyang kakayahan upang makatulong sa iba. Si Mercedes naman ay kinailangang umalis at tumungo sa malayong probinsya upang doon na mamalagi kasama ng kanyang mga magulang. Ngunit may isang bagay na ipinamana sa kanya si Lola Goyang. Mercedes, wala akong maibibigay sa'yo, kundi itong tungkod ko. Nawa ay makatulong ito sa'yo, at sana'y magamit mo ito sa kabutihan. Pangalagaan mo ito, dahil malaki ang maitutulong nito sa magiging kapalaran mo. Wika ni Goyang sa dalagita. At ang naiwan sa kanya ay si Marcel, na noon ay nagsisimula ng manggamot sa ilalim ng pagtuturo ni Goyang. Lumipas ang maraming taon at naging bihasa sa larangan ng panggagamot itong si Marcel. Sa edad niyang 15 anyos,
Napakarami na niyang natulungan at isa nga dito ay ang batang kinagat ng isang makamandag na ahas. Patay na yon noong dinatna ni Marcel. Ngunit saksing buhay ang lahat ng naroroon nang ibalik niya ang buhay ng bata. Laking gulat ni Goyang nang magsalita si Marcel. Alaga ng isang engkanto ang kumagat sa kanya. Ang pangalan ng engkanto ay Kuba. Simula noon ay nakilala ang isang bulag na manggagamot sa syudad ng Iloilo. Hanggang sa dumating ang panahong kinailangan ng iwan ni Goyang ang kanyang mag-aaral at bumalik siya sa lugar ni Juan Dumog. Fast forward tayo ng mga ilang araw. Wala namang kasing kakaibang nangyari noong naglalakbay si Goyang pabalik sa lugar ni Juan Dumog. Pagdating ng dalaga sa lugar, nakita niya si Juan Dumog na nagsisibak ng kahoy panggatong at sa likuran niya nakatayo ang isang gintong kalabaw. Agad niya itong tinawag. Hoy, Juan Dumog, hindi mo man lang ako sinundo. Napalingon si Juan Dumog sa dalaga at agad itong tumakbo papunta sa dalaga at niyakap niya ito. Baliw kang babae ka. Huwag ka na ulit aalis ha. Di mo alam kung gaano ako nangulila. Ikaw talaga. At sa pagkakataong yon, nagpa siya silang magbuo ng isang pamilya. Ikinasal si Juan Dumog at si Goyang. Ilang taon ang lumipas. Isinilang na ni Lola Goyang ang kanilang panganay na anak na si Lolo Carpio. Nagtataka si Lolo Juan dahil kakaiba si Lolo Carpio sa ibang kabataan. Mas gusto nitong naglalalagi sa kagubatan at madalas niya din itong nakikita na may kausap na mga hayop. Partikular ang isang napakalaking usa. Kabisado ni Lolo Juan ang gubat na yon at alam niya na walang usa na nakatira sa lugar. Nung mga panahong yon, napakarami ng alam ni Lolo Juan. Marami na din siyang kaibigang elemento. Isa rito ay ang gabay ng kalikasang hari ng mga anggitay. Isang araw, upang malaman kung ano na nga ba ang nangyayari sa kanilang panganay, isinama niya ito sa pangangaso. Nang makapasok na sila sa loob ng kagubatan, nagsimula ng tawagin ni Lolo Juan ang kanyang kaibigan upang humingi ng pahintulot sa pangangaso. Ngunit nang magpakita sa kanya ang nilalang, laking gulat ni Lolo Juan kasi nakikita din ito ng anak niya at nawalan ito ng malay. Matapos ang pangyayaring yon, nakumpirma nila na ang anak nilang si Carpio ay may kakaibang kakayahan na minanapa nito mula sa kanyang ina. Sinanay nila ang batang si Carpio sa lahat ng espiritual na kaalaman at kasabay nito ang isa pang binata na anak naman ng kapatid ni Juan Dumog. May espesyal din itong katangian at sa murang edad ay may hawak na din itong mga mutya at agimat. Isa nga sa mga gamit nito na pinagtibay ni Goyang ay ang trabungko ng buhaya. Ang pangalan ng batang yon ay Celso. Pareho nilang sinanay ang mga ito at sa hindi inaasahang pagkakataon, ang batang si Celso pala ang napiling kinatawa ni Apo Lakay. Nung mga panahong yon, napakarami na ding malalakas na manggagaway ang sumibol mula sa Baryo Hamtik. At isa dito ang kakambal ni Pang-al na si Manong Arsenio. Noon pa man magkakilala na si Juan Dumog at si Arsenio dahil sa pinagdaanan nila ni Pang-al. Minabuti ni Arsenio na dalhin sa Amtik si Celso upang sanayin sa pagiging manggagaway at nagtagumpay naman ito dahil naging isang mahusay na manggagaway itong si Celso. Dahilan para mapigilan nila ang muling paghasik ng lagim ng kakambal ni Manong Arsenio na si Pang-al. Balikan ninyo yung kwentong Carpio at Celso. Simula ng mga panahong yon, napagtanto ni Goyang na unti-unti nang natutupad ang kanyang tagna
unti-unti nang sumisibol ang henerasyong sinasabi sa kanya ng propesiya. Ngunit hindi ganoon kadali ang mga pinagdaanan ni Goyang dahil kasabay ng pag-usad ng kanyang pamilya ay ang pang-uusig sa kanila ng ibang mga tao. Ngunit sa kabila ng mga pag-usig na yon, nanatili silang matatag sa kanilang mga tungkulin at patuloy na tumulong sa kanilang pamayanan maging sa isang bayan. Isa dito ay ang bayan ng Dumalag. Ito yung mga panahong animoy binalot ng sumpa ang buong bayan at halos lahat ng pananim ay kung hindi nalalanta, ay kinakain ito ng napakaraming peste. Idagdag mo pa ang pagsalakay ng mga balang. Ang paniwala ng mga mamamayan ng Dumalag, ito ay sumpa ng mga mambabarang, kung kaya hiniling nila ang tulong ng isang babaylan. At ng mga panahong ito, laganap na ang kakayahan ni Goyang sa buong lupain, kung kaya siya ang nilapitan ng mga tao. Tinugon naman niya ang tawag ng kanyang tungkulin at agad nagsagawa ng ritual. At habang naghahanda, nanonood sa kanya ang dalawang bata, si Celso at si Carpio, na noon ay kapwa mga bata pa. Nay, di ba hindi naman naniniwala ang mga tao doon sa Ilawod sa mga babaylan? Bakit humingi sila ng tulong sa inyo? Inosenteng tanong ng batang Carpio. Oo nga po, Tia Gloria. Bakit nga ba tayo tutulong sa kanila? Kung sa huli ay tutuligsahin rin naman. Singit ng batang Celso. Mga anak, ang pagtulong sa kapwa ay hindi namimili ng uri o paniniwala. Kung may nangangailangan ng tulong, tutulong tayo. Ano pa man ang paniniwala nila, maging ang kapalit nito ay ang pagtuligsa o pang-aalipusta o panghuhusga. Tandaan ninyo, ang pagtulong ng bukal sa kalooban na walang tinitingnang estado o katayuan ang siyang pinagpapala ng Diyos na may lalang ng lahat. Pangaral ni Goyang sa dalawang paslit. Bakit hindi mo isama ang dalawang ito nang may katuwang ka? Mungkahi ni Juan sa asawa na sinang-ayon na naman ito. Pagdating nila sa lugar ay iba ang tingin sa kanila ng mga tao. May narinig pa siyang mga bulong-bulungan na kinukutya sila, dahilan para hindi makapagpigil ang batang si Carpio. Bawiin mo yung sinabi mo sa nanay ko! Kung hindi, ikaw ang makakatikim ng galit ko! Pagbabanta ng batang paslit. Ngunit tinawanan lamang ito ng mga tao. Ano naman ang magagawa ng isang paslit na kagaya mo? Wika ng isa sa mga nangungutya sa kanila. Ngunit inawat ni Celso ang kanyang pinsan. Tama na po, Manong. Bayaan nyo na sila. Pag-awat nito sa kanyang pinsan. O siya, tumuloy na tayo Mawalang galang na ho. Kung inyong mamarapatin ay magsisimula na ako sa aking kailangang gawin. Wika ni Goyang at agad niyang sinimulan ang ritual ng pag-aalay. Upang umalis ang mga salot na gumagambala sa buong bayan. At habang ginagawa niya ito, hindi maiwasang magtanong ng taong bayan. Anong ginagawa niya? Bakit siya nagsasayaw sa harap ng apoy? May tutulong ba to sa atin? Mga tanong ng pag-aalinlangan at ang iba ay pangungutya sa ginagawa ni Goyang. Ngunit laking gulat ng lahat nang sa kalagitnaan ng kanyang ritual ay biglang umulan ng napakalakas at nagwika si Goyang ng, ang kawalan ng ulan ang siyang dahilan ng pagkatuyo ng halaman sa buong lupain. Dahilan para maggagala ang mga insekto at maminsala ng inyong mga tanim. Simula ngayong araw, aalis na ang mga balang at hindi na matutuyo ang lupain. At matapos ang kanyang gampanin, kaagad na silang lumisan ngunit hinarang siya ng isang matandang lalaki.
Sandali lamang, babaylan. Tanggapin mo ang konting alay na ito bilang pasasalamat. Wika nito. Hindi ko po matatanggap ang mga ito, Manong, dahil hindi kami tumatanggap ng kabayaran. Hindi ito kabayaran sa inyong ginawa. Ito ay alay sa mga diwatang iyong dinasalan. Babaylan, hindi lahat ng tao dito ay hindi naniniwala sa kakayahan ninyo. Tingnan mo mga nakatatanda sa likuran ko. Lahat sila ay naniniwala sa kakayahan mo at sa kakayahan ng mga babaylan, sapagkat alam nila na kayo ang tanging daan tungo sa kalikasan. Kung kaya tanggapin mo na ang aming munting alay. At isa-isang nilapag ng mga matatanda ang daladala nilang mga prutas, sako ng bigas, mga manok, at maging mga biik. Mula naman sa isang dako ay may isang babaeng nakasakay sa kabayong may hila-hilang karwahe. Babaylan, kung iyong mamarapatin ay nais ko kayong ihatid sa inyong bayan bilang pasasalamat sa inyong ginawa. At tinanggap naman ito ni Goyang. Pagdating nila sa bayan ni Goyang, kaagad na lumisan ang babaeng yon. Dahil sa mga naganap, hindi maiwasang magtanong ng dalawang batang paslit. Tiya Goyang, hindi pala lahat ng tagapatag ay masasama, ano? Pero bakit kaya may mga taong hindi naniniwala sa atin? Tanong ni Celso. Tinugon naman ito ni Goyang ng, alam nyo, hindi natin hawak ang mga isipan ng mga tao. May sarili silang panghuhusga tungkol sa mga bagay-bagay na nagaganap sa ating paligid. Magkagayunman, dapat nating irespeto ang lahat ng tao sa paligid natin. Wika nito. Nay, kahit po nilalait nila tayo at nagsasabi sila ng masasamang bagay tungkol sa atin. Wika naman ni Carpio. Carpio, isa sa mga aral na itinuro ko sa inyo ay ang pagiging mapagkumbaba sa anumang aspeto ng buhay. Alam ninyo na wala namang mawawala sa pagkatao natin at may naghihintay na gantimpala sa Panginoong may likha, ang taong mapagkumbaba. Kaya kayong dalawa, anumang kakayahan at kapangyarihan ang inyong makamtan, sana ay manatiling nakaapak ang inyong mga paa sa lupa at nawa ay dalhin ninyo ang mga aral na ibinigay ko sa inyo. Ipasa ninyo ito sa lahat ng magiging mga anak at apo ninyo. Huwag nyo ding kalilimutang ipasa ang kasaysayan ng ating angkan para hindi makalimutan ng mga salinlahi na susunod pa sa inyo. Itago ninyo sa puso ninyo ang mga aral na ito at isabuhay. Ito ang mga pangaral ni Lola Goyang sa kanyang mga mag-aaral. Ang pamamaalam ni Juan Dumog at Goyang. Dumating ang panahong na maalam na ang aking lolo Juan Dumog. Nagkaroon siya ng malubhang karamdaman, dahilan para manghina ang kanyang katawan. Hanggang sa tuluyan na itong pumigay. Ngunit bago pa man ito pumanaw, ay may inihabilin siya sa kanyang panganay na anak. Carpio anak, hindi na ako magtatagal. Pangalagaan mo ang iyong ina. At naway isa puso mo ang lahat ng aral na aking itinuro sa inyo ni Celso. Hanggang dito na lamang ang mabibigay ko sa inyo. Masaya akong lilisanin ang mundong ito dahil matagumpay kong nahubog ang pagkatao ninyong magkakapatid. Mawala man ako sa mundong ito, alam ko na magpapatuloy ang legasiya ko sa iyo at sa iyong magiging apo. Kaya huwag kang malungkot, panganay kong anak, dahil sa lugar na pupuntahan ko, makakasama ko ang iyong mga lolo at lola. Ito ang huling habilin ng lolowan ko bago siya pumanaw.
Ayon sa lolo Carpio ko, nasa edad 28 siya nang pumanaw ang kanyang ama. Si Lola Goyang naman ay namaalam noong ako ay nasa edad 30. Naroon din ako ng mga panahong yon. Tinatayang nasa mahigit 100 taon ang Lola Goyang ko noong pumanaw ito. At bago pa man ito pumanaw, ay ulyani na ang Lola Goyang ko na ni hindi na nga niya matandaan ang mga pangalan ng kanyang mga anak. Nakaupo na lamang ito o di kaya ay nakahiga sa kanyang higaan. Ngunit tandang-tanda ko ang lahat ng sinabi nito sa amin, partikular sa akin. Noong mga panahong ito, malungkot ang lahat, ngunit nangibabaw ang pagkamangha. Dahil sa kung paano magsalita si Lola Goyang, animoy hindi ito isang matandang nag-uulyanin. Yung tipong nasa wisyo ito. Narito ang eksaktong mga sinabi ng Lola Goyang ko. Isinalin ko na lang sa salitang Tagalog. Mga anak, hindi na ako magtatagal at masaya kong lilisan sa mundo dahil alam ko na naituro ko na sa inyo ang lahat ng dapat ninyong malaman. Mula sa araw na ito, mamumuhay na kayo na wala ako sa inyong tabi. Pero naway huwag kayong malungkot sa aking pagkawala dahil ang pagpanaw ko ay isang patunay na nagtagumpay ako sa aking misyon. Yon ay ang itaguyod ang isang angkan na gumagalang sa kalikasan. At ikaw, aking apo sa tuhod, lumapit ka. Agad naman akong lumapit sa kanyang higaan. Apo, lumuhod ka. Wika ni Lolo Carpio, na siya namang sinunod ko. Pagluhod ko ay agad na inilapat ni Lola Goyang ang kanyang mga kamay sa aking noo at nagsalita ito ng, Apo, nakakalungkot dahil ko konti lang ang naibahagi kong kaalaman sa iyo. Pero tiwala akong ang mga kaalamang yon ay sapat na upang gampanan mo ang iyong tungkulin. Alam kong dadaan ka sa maraming pagsubok sa iyong buhay, ngunit huwag ka nawang maligaw at naway isabuhay mo ang mga katagang iniwan ko sa iyo. At sana'y ipasa mo sa susunod na salinlahi natin ang kaalamang ito. Nabubuhay na kayo sa modernong mundo, kaya hindi na din nakakapagtakang makalimutan ng mga bagong sibol ang ating kultura. Pero tiwala akong magiging daan ka upang ito ay muling manariwa sa ating mga kabataan. Tandaan mo, Apo, lahat ng bagay ay magkakaugnay. Ito ang mga habilin ng aking lola bago siya tuluyang nawala. Sadyang ang napakahiwaga ng buhay at may mga nagaganap na hindi natin maipaliwanag. Gayunpaman, narito kaming mga saksing buhay na magpapatunay ng mga kaganapang ito at papanatilihin naming buhay ang mga alaalang ito hanggang sa susunod pang mga henerasyon. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik sa isang tunay na kasaysayan, ang maragtas ng pinagmulan at ang kani Goyang. Grabe. Okay, ang magiging opinion ko lang sa buong kwento, merong nabanggit na taga Iloilo na Mercedes. Alam niyo ba na ang buong pangalan ni Mamang ay Mercedes? Tinatawag nga siyang Sedes ng mga kadikit niya eh. Di kaya? Palagay niyo, wala akong masasabi sa buong kwento kasi talagang napakaganda. Pero yun nga lang, nakakalungkot kasi merong kwento na namang natapos. Normal naman na matapos ang isang kwento. Pangit naman kung walang ending, di ba? Pero kayo, comment kayo sa baba kung anong masasabi nyo sa kwento ni Lola Goyang. Pero ako, gandang-ganda talaga ako. Tsaka, medyo naglalaro sa isipan ko yung nabanggit na estudyante ni Lola Goyang na Mercedes, aka Sedes, aka Mamang. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito,
i-comment nyo lang sa baba. At nga pala, yung kwento na Celso tsaka yung isa, pagsasamahin ko sa isang video para hindi na kayo maghanap. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.